Hi everyone! Welcome and welcome back to my channel. If this is the first video you came across with, I am Teacher Aizie, an edu creator. At eto nga, naabutan ninyo si teacher na nag-unpack ng mga modules mula sa inyong learning kits. Kaya naman, sa video na ito, pag-uusapan natin ang mga bagay na dapat yung tandaan kapag kayo ay naglalagay ng mga learning materials sa inyong learning kits. So, let's get started! Para mas madali ang pag-unpack ni teacher, kailangan sundin ang mga bagay na ito. Una, pagsama-samahin ang mga outputs. Pangalawa, pagsama-samahin ang mga learning activity sheets. At pangatlo, pagsama-samahin ang mga modules. Sa inyong sagutang papel, huwag kalilimutan na isulat ang buong pangalan, graded section, at subject, pati na rin ang subject teacher. Halimbawa, Abby Esguera, Grade 10 Mabini, Filipino 10, Mrs. Santos. Kapag ganito ang pagkakasalansa ng inyong mga learning materials, mas madali para kay teacher na iayos ang inyong mga papel. Filipino, English, Science, Math, AP, ESP, TLE, MAPE. Filipino, English, Science, Math, AP, at para naman sa modules, so, I hope you learned something from this video. If you like it, please hit the like button. And if you want to be updated with my new uploads, please hit the subscribe button and tap the notification bell. Bye everyone! Thanks for watching!